sabi nyo, stand lang sa throwback atong mga videos. No. So, updan nyo ako sa mga 4-hour pick-up time! Hello mga kabang-bang! Ngari naman kita, subong, it's another pick-up time. Kaya makuha kita sa inugluto natin later. I don't know how to cook, baka I will try to cook for you guys. Let's see later! Bye! Yay! Finally! Yay! Alright! I'm done! I know you can't trust me inside the kitchen. I don't know how to cook and I'm crying because of... I don't know how to cook this one. Time to open our bacon and our messy kitchen. Ta-da! Malaballs! Ta-da! I don't know how to cook. I will try to cook for you. Almost at home. Longgo. Damo, pakukinanglan nga tunan. Damo, mga pasakit ang agyan. Pero bisan mo pakabugat sa balatsagon, Ilonggo kuya. Mabangon ka muna para sa bago nga pagpangabuhi. Kalimutan ha, dala ka sa handkerchief kay blindfold ka. No, it's for my eyes only. May seryoso namin, may magluto. Sinirang isubog lang kuya, first time ko magluto. Pero patluwa na ka sa akon nga pancit mola with bacon. Minamit siya gani. Oo. Ay, syempre, padayon. Uswag, Iloilo. Ano pa? Habis kami ka magluto. Eh, sige lang. Basta may makaon. Ano gani? Oo. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimdin. Rubeinspired!